Kumusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. I am Dr. Erdi Fadrigilan, isa akong internist, cardiologist, at cardiac electrophysiologist or heartbeat specialist. Gusto ko kayong pasalamatan dahil nakaisang taon na ang Heartbeat Doc Channel. At sa video na ito, since it's the holidays, pag-uusapan natin ang isa sa mga hindi naman ganun talaga kadalas pero hindi din ganun career na condition, yon ay ang Holiday Heart Syndrome. So kung gusto ninyong malaman kung ano ito at kung paano ito maiwasan, tara, samahan nyo ako. Naranasan nyo na ba na kung kayo ay nakainom ng maraming alak, ay mayroon kayong sumpong ng biglang paninikip ng dibdib, pagkabog at irregular na heartbeat at nahirapang huminga? Baka yan ay ang Holiday Heart Syndrome. Ang Holiday Heart Syndrome, kaya siya tinawag na Holiday Heart, dahil ito ay pangkaraniwang nangyayari during the holidays. Dahil during the holidays or may mga okasyon, mas maraming tao ang nakakainom ng alak at mas maraming amount ng alak. Ang Holiday Heart Syndrome ay ang bigla ang sumpong ng irregular na heartbeat na tinatawag naming atrial fibrillation. Ang atrial fibrillation ay ang pinakamadalas na arrhythmia or abnormality sa heartbeat at ito ay characterized ng matulen at irregular na heartbeat. Ang mga tao na bigla ang nagkakaroon na ito ay pwedeng makaramdam ng mabilis at pagkabog ng dibdib, paghirap sa paghinga at pananakip sa dibdib. Yung in fact, dahil dito sa mga simptomas na ito, ito ay napapagkamalan din na sa puso or heart attack. Pero ito ay hindi atake sa puso, ito ay isang electrical abnormality, ito ay dahil sa pag-inom ng labis ng alak sa maikling panahon. Yun din ay tinatawag na binge drinking. By definition, ang binge drinking ay more than 5 or 5 drinks in less than 2 hours. Ano nga ba ang isang standard drink? Ang isang standard drink ay equivalent sa isang 150 ml ng wine, red or white, 45 ml ng hard drinks like brandy, rum, at 350 ml ng beer. So, yung standard na 8 ounces ng beer na bote, more than 5 non in less than 2 hours, I already considered binge drinking. At ang binge drinking ang nagiging sanhe ng holiday heart syndrome at bigla ang pagkakaroon ng abnormal heartbeat. Marami ng clinical trials ang nagpapatunay na ang pag-inom ng alak more than usual or more than in moderation ay nakakapagpataas ng risk ng atrial fibrillation. At ito din ay napatunayan kahit sa wine pa na kinukonsider natin isang healthy form ng alcohol. So, importante na kung tayo ay may dati ng sumpong ng atrial fibrillation, na iwasan na natin ang pag-inom ng alak. So, ito ay may iwasan, number one, kung tayo ay iinom in moderation only. Pwede ka namang uminom ng medyo madami tuwing may occasion, pero just make sure na hindi mo ito iinumin in less than 2 hours. Pangalawa, drink with food. Kasi sa mga studies at mga trials, ang pag-inom ng alak habang kayo ay kumakain ay nakakapagpabagal ng absorption ng alcohol at yun din ay pwede magprevent ng tinatawag na holiday heart syndrome. Pangatlo, ang holiday heart syndrome ay pwede mangyari during stressful situation. So, avoid stress, try to relax when you drink and enjoy the moment. And if ever na nagkaroon kayo ng holiday heart syndrome at na ganitong sumpong, number one, do not panic. Pumunta sa pinakamalapit na emergency room or hospital kung saan kayo ay oobserbahan. At of course, importante na hindi na muna uminom ng alak sa mga susunod na araw. Kasi pag kayo ay uminom ulit, ay pwede itong mangyari. Sa ospital, gagawan kayo ng ECG, kayo ay obserbahan, iho kayo sa cardiac monitor, para malaman kung bumalik na ang inyong rhythm o ang rhythm ng inyong heart sa normal. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. By the way, meron pa akong isang video tungkol sa kung paano maiiwasan ang mga masamang epekto ng alak sa ating katawan. Please watch it para mas meron tayong detalyadong explanation regarding sa epekto ng alak sa ating katawan at paano ito maiiwasan. I'd like to thank you again for watching this video. See you next time.